we just did a reading on Google Meet with the Toronto schools of his book. Oh. This book. Wow. Oh. Is that your husband's experience? Yep. His story. Awesome. Wow. He read it in Inuit and I read it in English. Yeah. Yeah. Kau yung nagabi. Siku kata kami apot kau nang iman. Niglasung ito amalu tari utama siku kangan. Puisi yung udluni. Kau na siyang udluni. Amma tama January pia ito kangan. -30 atani ito nang ipangman. Kapila siyong ni ano. Chukosiro dito. Ang masik ni malaki dito at kanapin ng kapila ito na yung top down sa pulok to. Nagisya ni tayo uwat dito. Chukosiro ako dito. Ya katigon na dito. Ilangan ni anda mo na sinunan ni isuman naman. Then imareon na ata sunod na ikumayo na kapan. Oh, natyo doon ni Okswa ikitiligo amato tayo imareon naman. Gasyo ama turak si mamiya ko. Taman nakangap imaw paukusyung man taman na kilas ko ang wato ko taman na pitakaon na ito imatyaw taon na tarong isuni gasun ng ito ng iyon namiyo uktosun ng ito. Kalau aku khusus sekolah tu, Nak kumisa.